kagwang! Welcome to my channel! Good morning mga kagwang. Ngayon pa lang ang mga kagwang, ngayong umaga, maglagay kami ng dekorasyon dyan sa labas. Tapos mamayang gabi, may puntahan kaming street na puro Christmas lights mga kagwang. Samahan niyo ako mga kagwang. Ilay lang sa kono kay Jimog na maigo pa daw. Maigo mo pa. Sa kono ang pa. At yung isagad ang kono yung isang siya. Ganito. Oh. I'll use this hammer to bang on the mirror. Tapos ganitong area dito mga kagwang. Diyan ang area. Lagyan sa amin yan dyan. Baka yan ito siguro. Yan. Sample pa. Baka kaya namin ilagay siguro. Malapit na matapos yung ginawa namin mga kagwang. Leg, sa labas. Okay na pre, solve na, okay na. Pre. Mga kagwang, tingnan niyo yung ginawa namin mga kagwang, oh. Yan yung ginawa namin mga kagwang, oh. Yan. Yan mga kagwang. Yan mga kagwang. Bili muna kami ng pagkain mga kagwang. Pang dinner namin. Sige mga kagwang.
Oh, What's your order? Ano yung order mo na ba? Alright. All of it? Yes. Thank you. Daddy. Alright. Dan nakakagwang. Ha? Dapat man tayo mga kuhan, di ba? Tubig naman to sila dito si Urles Lawen. Kaya po itong pineapple juice ba? Pilipinas kay Gasa. Ba ako, no? Ano yung mga ano, mga in-order namin mga kagwang. Laro mo kasi, no? Sabi nila ang plaza. Barato ang gasolina, oh. Mura ang gasolina dito mga kagwang, oh. 3.3, oh. 3.3. Ganit. Wow. Dito nagbili mo daro. Pero mo mo kung pagka to, nagkamagmakaon ito, mapunit mo dahil. Ganun kami mga kagwan. Check namin yung ginawa namin mga kagwang. Oh, nice kayo. Okay mga kagwang. Kain muna kami mga kagwang. Yan yung kinuha namin kayo na yung ano, yung in-order namin, pinick up namin. Sige mga kagwang. Pray, pray. Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us. Amen. Good. Enjoy. O si Kwan, Yari o. Yari. Kain muna tayo mga kagwang. Kabit, ito yung Hindi ka mukha ko pasaya, no? ang kawo ko na sa. Pero okay na sa kanya. Oh, gamay ka lang. Sarap. Shopping ba? Ano lang siya ng board cake. Ang katungdan ko na dito sa lutuan. Ikaw niya ha? Subo na ka? Ano yung mga sa? Totoo na lang yung sa Jollibee, tinuod yun na ba? Tapos kung maghatag sila ng kanang limited na lang yun. Oo. Manglaag, mami mga kagwang.
Sige mga kagwang. Pasyal kami ngayon mga kagwang. May tingnan kaming mga lights. Christmas lights mga kagwang. Alis na kami mga kagwang. For destination, Destination and back. Amen. And side. Look on this side. On this side, oh look. On your left. On your left. On your left. Look at the window. Here. Look at the Medyo. middle. Here. Just wait lang, just wait. Pull your body. Look at that. See that? Right. Well, here mga kagwang. Magsugod yung baktasan eh. Agwantahon naman ni kabugnawan eh. Na kami mga kagwang. Look at the lights, mga kagwang. Merry Christmas, mga kagwang. FedEx. Oh. Malamig masyado mga kagwang oh. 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 Let's go. Let's go. Thank you. Good night. Merry Christmas. Look at the lights, mga kagwang. Of the rainbow are here. They had this famous revolution.
Wait. Your chief, what's it? Yan kayo ano? Shout out mga pre-pre na, Peng Dingdong, Peng Junjun, oh, Peng Magic, Peng Apollo, Peng Jesse, Peng Gerald, Peng Jackie. Wow. You have a good one. Nice dog, you too. Nice dog. Uh-huh. Baklava. Nasa ikuan? Nato? Tasyo? Yup. Their dog. Hello, what? Taris. Hi, Merry Merry Christmas. Christmas. Tito Jen. Their birthday. Regina. Hello, welcome to Hello, Michigan. Lola. Rochester, Hello mo.
Pauwi na kami mga kagwang. Maawi, Ang lamig. Daddy. Oh, let's walk. Twelve. Oh, you're counting, huh? 8, 7. 3, 1. Happy New Year! Hi, Lolo. Hello, Grandpa. Lolo, Grandpa. Kakaloka yaw. Oh, we're here. Yee! Okay, go inside. Go inside. Go inside, my baby. Hi. Makakauwi na mga kagwang. Ang lamig dito mga kagwang. Mga kagwang, dyan sa unahan yung bahay namin mga kagwang. Dati. Oo. Thank you for watching mga kagwang.